Pero punduhin naman ni Don Eristuryan kan manungod sa nagralak na iyan. Iyon na naman sa puro istorya. Hindi ka mo ka nagsarawa. Isus na mga pangyari kay ni. Ano si kasuhon nindo? Kung ugto na, dahil pa ka mo na mamahaw. Puro ka mo dyan Eristuryan kan manungod dyan sa mga nagralak na iyan. Anong talabot ka iyan? Isus na pangyari. Uto man si may bising. Kaya man nga kay tununoy. Naglakda ang ngaya. Huto ngaya ba nga? Oh, ano man ang mako ata duman? Tapos may hulugan pala duman sa card. Ay, Diyos ko, Lord. Ano na tayo? Asikasuhon nindo ang dapat na asikasuhon. So iba man nagkakaharadit na may mga agom. Hala ngaya agom. Murot niya kung lumakman ngaya yan. Pag kita ngaya nagsiyapol, uyog-uyogon mo, lumakaan dyan. Na para nga ni, garo kikiyam kadakula. Lumakaan. Ano naman sanaan? Oh, so sa babae man, ano man? Gani man fishball. Iya. Autan din baga yan, kikiyam fishball. Ay, sus Marius. Tunong-tunongin naman doon yung istoryahan na yan ta. Dawa sa'y nakanto, puro lak na sana ang sakuyang namamate. Tagan man do kisuse, tangaling ang mga nalak na iyan, magkaburukasan. Iyang, o yan mas may binyeng. Isus ugtuho nununo na, mag-aalas 12 na, imbis bagang gumulay na. Humanap na diyang kilubi-lubi, kung lubi-lubi ang pwedeng gulayon. Tasigi pa ang istorya. Nahihira kung manda siya duman sa naglak na itong duwa. Ano taman nga, di ba yan labot dyan sa duwang iyan? Ano na? Para mga istorya. Iya. Malas kula naman na high blood na naman. Di ka bagakan ma-high blood. Dawa sa puro lak. O paano pa kita kan makalaaw kung puro lak? Iyo. Dapat may bukas man. Bako puro lak. Tabaka kung may sulo. Ngaya, nakalak. Dahil fire exit. Iya. Hala, sige na. Ta, dagdag pa ini sa mga pagpoproblema ka. Jesus na pangyari.